Ito'y kwento ng mga naggagwapuhang mga kalalakihan. Sa araw na ito magsesemento sila, pagtutulungan nilang gawin ang garahe ng kanilang kaibigan, nag-order ng buhangin at semento, umakyat ang helper sa truck, inabot ang semento sa kanyang kasamahan, inilagay sa ulo at ibinagsak sa lupa, ibinuhos ang buhangin, magsisimula ang kanilang trabaho. Naghalo ng buhangin at semento, nilagyan ng tubig, tila ba may nananaglay na kapangyarihan sa kanilang katawan, mahuhusay, mga profesional ang galawan, kita mo sa kanila na kahit gaano kahirap ang kanilang ginagawa sila ay ngumingiti at masaya, may naghahalo, nagbubuhat, nag-aabot at nagpaplansya ng semento, mapapadali ang trabaho dahil nagtutulungan. Maya-maya may isang dumating na pipoging lalaki, si Boss Jericho, masaya ang mga kasamahan, nagngitihan sila at nagpatuloy sa trabaho. May naisip si Boss Jericho, magandang idea, bigla niya kinuha ang mga basag na tiles sa likod ng bahay, nakakamanghang idea, di lang basehan ng kagwapuhan ang pagiging lalaki, kailangan mautak, nilagay sa sako ang mga basag na tiles, binasag ulit niya ang mga ito gamit ang martilyo, sadyang nakakamangha talaga, nag-uusap ang mga ito, pinag-uusapan kung sino mas gwapo sa kanila, at nagpatuloy ulit sa pagbuhos ng semento. Maghanda sa tanghalian, gamit ang hagdan para makaakyat sa puno ng mangga, tila ba sanay na sanay ito umakyat, habang kumakain ng bayawas ang pinaka-pogi sa kanila. Inabot ng kaibigan ang panungkit, kumuha, pinulot ang mga nahulog na mangga, nakakuha sila ng 22 pirasong mangga, hindi maipinta ang saya sa muka ng isang gwapong lalaki, hiniwa niya ang mga nakuhang mangga, naghugas ng mga kamay, handa na para kumain ng tanghalian, sabay-sabay kumain ang mga naggagwapuhang lalaki. Nari ka naman! Bali, pan alam mo mangga, ina, pula. Yeah. Mangga. Main din mo pa. Main din mo. Irat ya bundok. Ha? Bundok. Bundok ka? Hindi mo. Bali mo. Sa tagay. Ito nagtulap man. Nakya. Mapita, mapita. Hindi dito. Dali ka. Dali ka. Pakala. Ginalog ni. No, kami bener tao, kami dalanan to wala ipadlak. Sa bawal niya mo. Harap tuman ta. Baon eh. Matapos kumain, makapagpahinga, makakuha ng sapat na lakas, nagpatuloy ulit sa pagtrabaho ang mga matitikas na kalalakihan, panoorin natin sila.
Haba nito naman na. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag itindihin ng sasabihin sila. Yan iba, sila may problema. Silang lumalait, silang mahilig manakit. Silang di pupunta sa langit. Silang nanlalapit. Silang mahilig manakit. Silang di pupunta sa langit. Don't dance, make me know I am if you like the way you look at much. Oh, baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on, it's something you should. Only one mistake is all. Diyan mo naman sila, Tujo. Basa-basa.
Doon ka ba manayam mo ah? Eh, siminto to, taklo ba? Ah, tanay yun. Wala pa na kasing makulay lang. Hindi mo pasam. Wala talaga. Yan yung sa kilo. Ini sumpah lah. Bodoh. Belum ngamin. Kira mana? Itu kira mana? Di bayar ya, ya, ayan tayo. Bayar sa amunya. Nabulutag. Mga singasakay ang puti. Ano ba nga? Mabiling ingon ton. Ton. Ayaw, mabiling ba yakin niya, 20 eh. Tapos 160. Ano po niya, ang tibay.
Oo nga. Yung tuko. Alas 5 lah, alas 5 lah. Ah, alas 5. Kaya pa na eh. 4. Pagkatapos matapos ang trabaho oras na para magmeryenda, naghanda ng meryenda, gumawa ng apoy sa kahoy, inihaw ang bangus at pusit, nakahanda na ang meryenda, sabay-sabay ulit sila, masayang nagkikwentuhan, walang mahirap na trabaho kapag nagtutulungan, kailangan masaya sa ginagawa, eto ang sekreto nila, dito nagtatapos ang napakaganda, masaya, at makulay na kwento ng mga naggagwapuhang mga kalalakihang ito. Maraming salamat sa panonood hanggang sa muli.